Talento! Oh! Bruh. Ayun, yan ang skill issue. Oh. Kung hindi ka siya itong tao to. Guinness World Records cry. Mahirap pa rin ako dito ha. Kumusta mga cancer, ako nga pala si Paolo at dahil kamakailan dami nating issue dinaanan, dadaanan naman natin ngayon ang mga nakakatawa daw vids ngayong linggo para sumaya naman tayo. Alam niyo na, bigyan mo ako 3 buhay dyan at pag tumawa tayo, meron kayong load. So atin na agad simulan. Galing kay Ace. Ulam namin ngayon ay chismis. Ito ang pinakamasarap na putahe sa buong mundo. Walang makakatalo sa sarap ng chismis. Sobra. Walang patis, walang magic sarap, di ba? Ang sarap lang ng problema ng iba ang ating ninanamnam. Nice. Sunod, 2023 may galing kay Ree. February, Yawi, March. Hindi ko lang kung skanda to. Ano to eh? Video lang to sa mga basta sa sites. Ayan, April, May. Sobrang laking diferensya ng dalawang to pero okay. Ayan si Chakno, Aura. Itong sino to? Yung ano, yung sa TikTok. At ito, yung nag-post ako sa FB natin yan kasi wala lang, gusto ko lang mailabas na agad. Pero kung gagawin natin to 1 minute speedrun sa nangyari, nung Mayo namatay yung boyfriend ng mag-graduate na sa Cagayan de Oro at nung nalaman na meron daw siyang sugar daddy na pastor na nagpapatay daw doon dahil tinamaan daw ng selos. Ngayon sumagot yung pastor, sabi niya hindi daw siya sugar daddy at basis na ang mga aligasyon sa kanya dahil siya ay tumatakbo sa politics at meron siyang anak ko tumatakbo sa kanilang barangay. At doon tapos na yun, kaya hindi na ako gawa ng isang buong video doon dahil yun lang naman yun. Hindi siya ganun kaganda gawan pa ng isang buong video. So yan, nadaan pa rin natin. Diba? Hindi kayo makakataka sa Marites. Ano kaya mangyari sa September? Sa bare months na agad, ang bilis. Aling kay Mark, yung may bagong issue kaso Bisaya dahil Yup, sinigurado ko talaga na tinignan ko yung mga comments at mga translations. Kilala ko din kanino galing to. Alam ko tong profile pic na to sa mga share mo lang yan. Right? So, doon tayo sa gitna ng kaasiman ng internet. Galit na galit kayo sa mga Bisaya, di ba? Pero ngayon hinihingi yung translation nila. Kaya meron nga tayo ba Tagalog versus Bisaya na video. Sunod ay galing kay Ken Batumbakal. Mga pangit! Nice edit ha. Hoy, hoy, hoy! Ang tsatsaka nyo! Hoy, hoy, hoy! Matsakto. Ang tsatsaka nyo! Hoy, hoy, hoy! Ang tsatsaka nyo! Kaya ayoko na maniwala sa mga issues sa internet kasi diba, ito nga, diba, napakasakto nung edit. Ngayon ito magpapaniwala galing kay Cancer pa sa Cancer. Kiu, kiu! Tukurukuk! Kukru! Kukru! Empotru! Sumasabay yung bibig niya eh. Skill issue na talaga yan, men. Sorry na lang, wala kang premyo ngayon. Galing kay Godwin. Simulan na natin to. Iba ang kanyang kamay. Parang may apoy. Parang kidlat sa sobrang bilis. Kailangan ko manalo para ipanalo ang aking baryo. Ito nga yung mga boxing anime. Medyo mabilis ang kanyang kamay. Pero hindi ko akalain na ganito kabilis. Bad trip. Alam mo yun, nakikisama ka na lang sa mga barkada mo pero tatarantaduhin ka pa rin kahit para sa content. Tagaling, bawasan mo lang ako ng buhay dyan. Baka nabawasan na rin kayo ng tropa. Bubuyo. Kay Juan Rosario Cavite, yung tinanggal ka sa trabaho pero alam mo yung recipe. Ano yan, chicken ligaya gawin mo para hindi ka makapiright ng Jollibee. Sunod. Oh, yan ang, walang issue sa skill yan, boy. Kakatapos yan tumira, titira na naman yan. Maritesa na lang yung mga nasa likod, hindi na tayo pinaglaro. Ipman. Sunod. Galing kay DLSU. Hindi yan skill issue, ano na yan, wage issue. Dahil po siya, mahal naman ng pantumbong preso mo. Number 1 Marites sa barangay namin. So yun guys, may away sa amin. Oh my God, soundtrack na. Yung nanay ko po. Ano po, yan. Kita-kita nyo naman po may nag-aaway. Number 1 po yung nanay ko, nakiki. Marites! Chismis! Magaling! Ba't ka? Doon ka lang! Pakukurot ka pala nanay mo. Bigyan mo si nanay ng pansandok. Yeah, yun yung para sa kanya eh. Tunad, titik ni Didong. Yan, naranasan ko din yan. Yung mag-phone sa labas, mag-ML. Ibang skill issue na yan. Tama na. So, no, tanggalin mo na lang yan. Pakitanggal siya. Hindi wala nangyari. Q lang uli. Sunod. Hero ba yun o may karugtong pa yun? Hoy! Bossing, hindi pa po namin natatapos. Hanggang doon pa lang po yung naiisip namin ngayon.
Duduktungan pa po natin. Mahaba pa po yan. Oh my God. Yan yung sabi sa akin dati. Mahaba pa po yan. Na-late nga yung sound effects na, oh, na-late na eh. Pero ewan ko, di ba napapunta ata sila sa MTRCB sa pagkakarinig ko? Paano yun, di ba yung si Lala Soto yung mismong ano niyan, ng MTRCB? Eh, hindi ba parang conflict of interest yun? Galing kay malanding tomboy. Ganda na Ay name. mga pre, nakaubad ako ngayon mga pre. Kasama yung mga ka-boardmate ko. Ba't parang ilag kayo, pre? Bakit parang, pare-pareho naman tayo lalaki dito, pre, ha? Ilag na ilag naman kayo sa akin, pre. Gender Kaya issue. mo, pre, wala to, pre. Puta, mga kosa. Ano to, eh? Lalaki tayo lang dito, pre. Huwag ka mailang, pre. Paano kung hindi mailang? Kasama sa paglakayan, pre. Nasaan yung lawit mo? Huwag ka nakita Kinikilig. Tsaga-tsaga ng buhay ko. Pre, okay lang yan, pre. Nagkakakosa tayo dito. Ito si Kosa. Kosa! Bigyan mo salamin yan. Ako yan. Kosa! Ay! Alala ko yung tawa niya. Alala ko si ano, yung si Jeff, ano yung Kanoy. Tumatawang bata. Tumanda na pala to eh. Tumanda na, nag-iba na. Sunod. Hindi ko pwedeng gumalaw. Hanggang gagalaw. Mga demonyo talaga kaya ayop kayo. Isang maling galaw mo. Isang maling galaw mo lang. Yeah. Ayun na. Hanggang gagalaw na kombo. Hanggang gagalaw mo. Oh my God. Hanggang gagalaw. Hindi ko gagalaw. Eh, ang tropa to. Sobrang sarap ng tao eh, no? Hindi ko gagalaw. Beko, buksan mo yung pinto. Wawalan na talaga tayo ng tropa kanina. Naduraan. Kaya naman ang pagtripan ng aso. Hindi na makikislip over sa inyo na ayun. At least kesa naman mapagod ako ng tulad ni Kuya, di ba? Kaya kay Aldrich. Sige na, uy! Oh my God! Oh my God! Kanina nag-ML lang mo. Grabe naman mindset yan po. Tsaka laging mahalin. Ang mga above natin. Kuha muna tayo ng pampalakas ba yun yung recharge mo. Takbo lang. Takbo. Huwag mo nang balikan. Diretso lang. Kali kay IFM. Yan, kahit isang tao lang, pwede na. Kung hindi kasya itong tao to. Oh, untog pa siya. Ayun. Sayang. Tsaka at least diba yung simulation nyo, magiging real life na. Talagang mababaldado yung papasok nyo. Leche, sunod. Hug mo na lang na kailangan natin. Kailangan natin ng kiss. Diba? Kailangan natin ng hug. Yung capsule. Nice. Yung nagtitipid kayo sa pulutan, isang kainuman nyo. Kaya kailangan natin magbawas ng tropa. Diba? Tulad kanina. Talento! Dahil, napakaganda. Kuya Will is shaking. Sa mga tambol niya. Sunod. Bakit mo naisip na dito sa TikTok live selling may magtitinda ng kabayo? Sagutin mo ako. Gusto kong makita reply mo. Anong sa tingin mo? Anong Pwede hinayaan niyo yung intrusive thoughts niya manalo eh. Sunod. Guinness World Records cry. Pahiyak na rin ako dito ha. Ito, 2 hours. Ilang oras to? Kuha-kuha pa niya yung nanginginig. Oh, hala. Ang hirap dyan ha. Bakit parang tawa iyak na? Ayun naman. Hindi naman ito iyak eh. Tawa yan eh. Thank you guys. Support us. Oo nga, Guinness record nga.
Basta emojis, guys. Talento. Ito ang talento. Walang kwenta yung nagpapapalo ng puwet kanina. Ito ako pag pinalo rin ako sa puwet eh. Ito na ako pag pinipilit ako manood ng video ko eh. Kasi bigyan mo lang. Bawasan mo lang ako ng buhay. Bigyan mo lang load. Galing kay Angelo. Personality you have to choose kapag nakaramdam. Doon tayo sa mas kalmano. Doon tayo kay Mr. Jack. Yan, tsaka wala pa napapatunayan naman yan. So, wag na kayo mag-comment dyan. Sunod. Kay Kenshin Himura. Galing! Counter blow. Asan yung police? The jeep issue yan. Ano yan? May sira yung makina. Pag ganyan, papalitan mo lang. Papalitan mo lang yung driver. Sunod. Galing kay Batosa eh. Wow, lahat nag-i-interconnect. Guys, ganito pala POV pag Ngayon nag-energata cutter tayo ng ng paa. Ano klaseng tawa yun? Parang jeep na kumakaskas. Ano yun? Mas tawa pa ako doon sa tower. Isa mong kaibigan, hayop. Raya, sakit na ng utong ko. Ano yun? Laugh issue na yan. May pa-check up na yan. Sunod. Oh my... Ano ba? Parang awa mo na. Filipino cuisine is bad. Kapampangan MFs. Lahat may gata? Hindi. Oh, chat. Tang issue lang pala eh. Alam mo, anong pinakamasarap na putahe sa buong Pilipinas? Hindi ka putahe na di mo tinext back ha. Uy, bring eh. Salamat Filipino Super Soldier. Okay lang yan. May dance issue ka pa ngayon pero matututo. Lalambot din ang katawan mo. Huwag kang mag-alala. Kutsera la, parang hirap mag-decide. Chicken adobo o adobo? Pareho naman sila ng presyo. Doon lang ako sa eto, mas mukhang kinukuha yun nandito sa kaliwa. Mas bawas na. Dahil Gen Z ako, matatawa ako sa post na to. Hindi na pwede masisigubat ganito. Siniginatang ko lang na natural. Oh! Kapag na mautal nila kung sino paligilapang inahan. Nag-AI na. Siya pa alam pa naman na inaabangan. Oh! Sa napataman yung 5,000 beats! Kaso kinalabihan na galing na may napatanayan ko makabuo. Naka-copyright tayo dyan. Maraming sa bigyan ng 5,000 yan. Jigsaw Capital. Okay ka lang? Oh, ito pala yung hinahabol ng jeep kanina. Kaya pala umuro siya. Ayaw na niya makipag-racing dyan eh. Sunod. Replay, it happened in the second quarter. There's Naalala ko to. kinarating siya. Ayun! After mga 10 minutes yun, yung delayed reaction. Meron siya internet issue. Hindi baka napuwing. Pinag-isipan mo na niya kung masakit o hindi. May 450 ms kasi. 1, 2, 3. Di pa natatunnel. Paki-dash ping. Alam mo, ibig sabihin talaga, Ano lang yan, kalbo diff. pinag-isipan niya na mabuti. Hindi, tsaka hindi siya padalos-dalos. Buhok diff lang yan, kaya may isa kasi may onting buhok eh. Niya yung gusto niya. Diba? Natamaan ng bola sa ulo. Natamaan ng kalbo sa bola kasi. Okay, John. Wow! So handsome, my cousin. Buta cousin issue lang pala eh. Hi, Elma. Hey! How are you? Buti na lang, buti ka na ako dun. Pero noong 2021 pa naman to. Okay, sunod. Galing kay Potato Easy. Ay, mag-racing na. May hahalikan din ba to? Oh my God! Tinubukan ko pa eh. Okay ka lang sana. Mukhang matibay naman ang mga siklista natin, di ba? Matitibay mga buto niya. Ang galing man yung uli kong buhay at bigyan mo ng load yan. Kay Kobe. Sana kunin na lang ako ni Lord. Amen! Ibabalik ka rin naman kasi yun dapat tayo sabihin. Babalik ka din dapat. Sunod. Oh, yan ang tunay na skill issue. Isang kamay lang kailangan ko. Kaya ko 5 lalaki. Kaya ko yung kabilang team. Ay, basta kaya niya yan. Kay Gen Z, halo-halo nightcore. Ba't ganyan humor mo? Haha, compliment ba yan or concert ka sa mental health? Pwede naman both. Mga vlogger pag kailangan ng views. Siyempre, di ba dapat tangkilikin ang sariling ate? Dapat kami lang, hindi pwede iba. May mga matitino naman sila mga videos. Pero, yeah, pag nakita mo naman, nakapapansin mo yung iba nilang views kung saan lang nanggagaling o saan karamihan. Galing kay Iban Dido. Ayun, yan ang skill issue. Oh. Patay na, patay. Alam ka, patay na eh.
Patayin mo na pag gano'n, nayakap mo na eh. Diba kanina hinalikan? Niyakap yun, yariin mo na. Pagsabayin mo na. Ang sarap na wala ng buhay. Ang sakit eh, ang sakit na pinipigil mo lahat eh. Mo para makakain ng Lucky ni Patsy Canton? Ano? Suman cum laude. Mamasayin ka ba si Mama? Puchas cum laude para sa Pansit Canton? Pray ako kay Lord. Papatay ko siya ng kandila gamit yung utot. Yan, nalala ko yan. Ito, galing kaya mo for sins din. Tapos maoy naman may tropa mapaglasing. Yan ang tuloy ng mga anghel, di ba? Yung mga pinibigyan kayo ng pagkain, paglasing kayo. Hindi yung kumukupit na pangpulutan. Sunod at pauli. Ito si Clifford Canoy. Kanina ko pa nga tinatanong eh. Ako po si Clifford M. Canoy. At ito po ang aming performance task sa MAPO. Napasaya mo na naman ako Clifford Canoy. Diba nakita ko rin yan, nag-viral kayo, may typo. Kayo, paano nyo napansin yung ating performance sa pagpigil ng ating tawa ngayong linggo? Gusto pa naman ganito, may tayong playlist ng tumawa at talo ko sa baba. Huwag nyo tayo like, share sa mga pastor nyo, friends, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Mabaala.